Nangyari sa'yo. Sabihin mo, Kuya Juan! Bakit hindi ka namin ni Kuya Asyong? Ano nangyari sa'yo, anak? Relax lang, Pikoy. Wala kayong gagantihan. Wala yun. Nangyari sa'yo. Huwag na kayong miyak. Wala to. Galos lang to. Anong galos lang? Halos hindi mo na maibukay. Ba't naman bata ka? Dahil ulit, kung nakakita mo lang nakalaman ni best friend, mas nakakaawa yun. Isa ka pa? Ulay, masakit lang yun. Dapat pinoprotektahan mo best friend mo. Eh, nasa ka ba noon? Ulay, huwag yun nasasin si Asyong. Trouble ko to, kaya wala siyang kasalanan dito. Nasabi ko na nga, be. Di ba nangako ka sa akin na hindi ka mapapahamak? Sabi mo, mag-iingat ka. Tigilan mo na yung mga mission-mission na yan. Baka sa susunod, mas malala pa ang madanas mo. Alam kong mission! Pikoy, tara muna sa labas. Kaya muna mag-usap si best friend at si Loli. Anak, maawa ka naman sa sarili mo. Tigilan mo na yung mission mo bilang tagabantay. Buhay pa ang ama na tagabantay na si Amelia. Kaya nung namatay si Amel sa sunog, ang kanyang ama ang naging tagabantay. Pero bakit ngayon siya nagpakita? Anong nangyari sa kanya sa loob ng maraming taon? Kung hindi ako nagkakamali, ama, ang tagabantay na ito ang ama ni Amelia na nakasagupa at pumatay sa inyong ama, hindi ba? Matutupad ko na rin ang aking pangako sa aking ama. May paghihiganti ko siya. Kailangan ko mahanap ang matandang tagapantay na to. Ito na ang pagkakataon. Belen, huwag ka nang umiyak. Ligtas na si Juan. Salamat sa Diyos. Hindi mo naiintindihan, Brother Jules. Lalo mahabahamak si Juan kapag hindi siya tumigil sa mission-mission na yan. Ngayon, mas nauunawa ako na kung gano'ng kahirap ang inyong pinagdaraan na umibig sa tagabantay na si Amelia para lang sa bakal na krus. Lalo pat alam niyo ang ama nito ang nakapatay sa inyong ama. Huwag na natin balikan pa ang sakripisyong ginawa ng ating amang hari sa misyon niya sa babaeng tagabantay para sa ating lahi. Ang mahalaga, mahanap natin ang matandang tagabantay para hindi niya masira ang ating mga plano. Ang binabalak mo, hindi po pwede. Hindi ko papayagan. Hindi mo naiintindihan, Brother Jules. Akin na yan. Ikaw hindi nakakaunawa. Hindi mo ako naiintindihan eh. Akin na yung bag na yan. Akin na yung bakal na krus na yan. Dali nga, Juan. Akin na yung bakal na krus na yan. Isusuli ko yan kay Pepe. At sasabihin ko sa kanya, titigil ka sa mga mission-mission mo. Hindi nga maaari, Belen, dahil si Juan ang naging isang tagabantay. Ay, hindi, gago! Ano sabi mo? Tagabantay? Narinig mo ako. Si Juan ang naging isang tagabantay. Ano? Alam niya? Lulay, ayahan niyo na pong si Lolo Jules ang magpaliwanag sa inyo. Lolo? Lolo Jules? Belen, hindi ako isang brother. Hindi ako misyonaryo. Ang ibig mo sabihin, ikaw? Ikaw ang tunay na lolo ni Juan?